bibig ka. Thank you very much. Gohan. No. Just Just get what? QK? my Yakult. The Yakult that you order? Yes. Sama desu. Bayaran ko to. Kairu! Otsukare-sama desu. Tadaima. Apo.
Wala ka na.
po? Ha? Sila na. Ate, kumain ka. Nagre-respond. Kumain na kayo. Sige na. Bye-bye. Love you. Sabi ko po. Love you. Kain na. Ate, love you. Love you to po. Kiss ko. Jared, kiss ko. Sige na, kain na. Kain madami. Kain madami. Love you. Ito po. Patay mo na. Bye-bye. Wala po na. Patay mo na. Okay po. Bye-bye. Bye-bye.
Lord Jesus, bless Naina and Sweetie. Sana po, makadala po ulit dito. Meron pa daw. Pero konti na lang daw. Tare? Dito eh. Lamig! Ganyan lang ako? Kahit na walang ano yan, walang carrots, masarap yan. Walang nasuka, Gabi. Gawa ka.
May suka ka ba? Meron, pero yung ano lang. Yung putso. Yung plain? Okay lang yung plain. Pinas? Hindi. Hindi mo lang na ano, paminta, saka alin. Hold on, hold on. Sama pang ano, patatas ano. Mag-roll. Biyasang-biyasa talaga dito. Hold on, hold on. Ito nga sinsaya. Bago nga. Alimutan. Having financial troubles and Maglabas na ng beer, ng menu na. Wala naman. Sayang pala, kinuha ko yung bill. Ang lalaki ng talong, oh. Ang ano na to. Sayang yan, oh. Ibalot mo din yung ano. Oo, yung natira. Yung natira. Hold on, hold on. Maligo kaya muna ako. No. Hindi pa kayo naligo. Hindi pa man. Yan na. Let's eat! Let's eat! Happy birthday! Sinong may birthday? Pangalawang anak ko. Ano pangalan? Si Jared. Happy birthday, Jared! Si Jared Beans. How old are you now? May ano? May... Cheese. Saan nyo napili tong cheese na to? Yung buo? Sa trial. Ay, ba't wala akong nakikita ang ganito? Meron. Ano to nung ganito? Sa trial meron din. Sige, ano pa yan? Ganun cheese. Sana si ano? Ito. Anong lasa? Sarap. Sarap. Lasang spaghetti. Yes. Ano yung spaghetti sila? Oh, yaman ni Papi. May natin hininit. Yun lang. Sweet. Iba Same lang sila ng sweet. Sweet steak. Sarap. Wow! Ikaw, bakit ka? Ganun sana, no? Ang hang. Madalas ng dragons. Ako yung tamang dragon siya eh. Ikaw, fish steak. Hindi, may toyo lang. Ayoko nang bibibitin. Kasi bibi Gusto ka. ko ibibitin. Ha? Ayoko nang bibibitin. Gusto ko ibibitin. Yeah! Ibibitin. Para kunwari masaya tayo. Para kunwari Nanirinig naman yung kunwari. Oo, tas Pilipina pa'y manuno.
to? Mm. Dito pala to. Yung kawan. Naman, Jason. Tapos na ganyan, si Kay Robin, lumapit na rin. Kay Robin, nakala mo lasing na. Akala mo lasing eh. Tama na yun kayo. Akala mo lasing na nakagayon lang eh. Nakikita na nga sila. Yung leader namin, nakatingin lang sa kanila. Nakatingin lang. Tapos mga hapon. Isa lang yung side ng mga hapon, nakaganyan sa nakapili yung mga nakaganon, nakapili sila. Tinitignan sila. Wala nang kumawat. Nilapitan ko, pinulot ko yung sapatos ni ate. Tama na yan, yung puso mo, magsapatos ka na.